Alright, magandang magandang hapon mga kapuso at magandang araw po sa inyong lahat. At narito po tayo sa FB Live session ng uh, sumbunga Sumbungan ng Bayan, Libring Payo Online. Ay, <laughs> salamat po sa inyo. Huling weekend po ito ng Oktubre at mahigit isang taon na po tayong uh, nagsasama-sama sa paghahatid ng serbisyong totoo. Kaya taus puso po kami nagpapasalamat sa inyo sa, sa ngalan po ng mga bumubuo ng uh, Sumbungan ng Bayan di Payo Online. Maraming maraming salamat po sa inyong tuloy-tuloy na pagsuporta sa simpleng programang ito at sana po ay eh, patuloy kami makatulong sa inyo syempre kasama no kasangga ang ating mga ekspertong totoo na talaga namang walang sawang tumutulong sa atin masagot lang ang inyong napakaraming legal na katanungan ano at eh, mahalaga yan no mahalaga yan al al alam namin na kailangan-kailangan niyo po yan at uh, sa tulong po ng ating mga kaibigan, mga mabatikang batikang abogado eh kahit pa paano po eh nakakatulong po tayo sa inyong mga suliranin at maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. At ngayong hapon, siyempre special naman itong araw na ito dahil patuloy namin tatanggapin ang inyong mga legal questions. No? Napakarami yan. Uh, Patuloy-tuloy po ang dating sa ating uh, official FB page no at nababasa po natin 'yan at uh, minarapat po natin na ilinya ulit 'yan ngayong araw. At bago lahat no, uh, Babatiin ko lang yung ilan sa mga nakatutok sa atin ngayon live. Katulad nilang ni May Aldemer. magandang hapon sa iyo, May. Si Ana Lu Gipas. Magandang hapon sa iyo, Analu Si May May Simbula nandiyan din. Tsaka si Cheryl Torres. Yan, maganda magandang hapon sa inyo. At thank you so much sa pagtutok sa sumuha ng marahin. Post na kayo ng mga comments, no, mga katanungan at malay nyo, mabasa ko yan maya, maya lamang. Pero bago tayo magpatuloy sa kwentuhan, eto na. Para sagutin ang ating mga katanungan legal ngayong hapon, eto isa sa mga paborito kong guest ito. Hindi na nga guest mainstay na to dito sa sumbungan ng bayad. Lagi po siyang ever, eh, lagi na ever pa, ever ready no, na tumulong po sa inyo para mabigyan linaw ang inyong mga katanungan. Mga kasama natin ngayong hapon, ang batikang abogado at siya gaya ng sabi ko, suki na po ng sumuha ng bayan. Walang iba po kundi si Atty. Rowena Daroy Morales ng UP College of Law. Yeah. Magandang magandang hapon sa iyo, Atty. Rowie, and welcome ulit dito sa Sumbungan ng Bayan. It's my pleasure. Ayan. Naku, magandang hapon po. Napakainit na hapon. At napakainit na last day of October. Yes. Mainit na kayo ngayong hapon. Pero I'm sure, enjoy pa rin tayo dahil si Atty. Rowe ang kasama natin. Full of energy, wisdom, and everything and beauty. No? Ayan. Thank you so much, Atty. Rowe. Ha? At hindi ka nagsasawang samahan tayo dito. di ba? Oh. Ayan. Oh, Atty. Rowe, baka may gusto mo munang batiin. Mga fans mo, na nanonood. Naku, marami sila. Naku, hindi ko yata mabilang. Hi, Ed. <laughs> Yan. Ayan. Ayan. hindi lang pala yung <laughs> <laughs> tin, attorney. Ayan. Attorney, thank you. At uh, simulan na natin ang mga see, tanungan. Si, si, eh. marami. Ayan. Meron ba? Go, go, Ed. Meron, sino mga babati mo, attorney? Ah, marami sila. Baka mamaya tapos na yung ating oras. Hindi ko pa tapos. Kaya, sinort cut ko na lang. <laughs> Ah, okay, okay. Sige, so ito yeah. na. Simulan na natin ang mga tanungan ngayong hapon, attorney, dahil medyo madami-dami raw ito. Unahin natin itong uh, question. Question, sumbong ba ito ni Feather de Jesus, no, attorney? Sabi ni Feather de Jesus, yung kapatid ko po kasi, sinanla po niya yung titulo po ng lupa namin nang hindi po namin alam sa halagang 20K. Ngayon po, nag na po siya noong nang na naging 60k na tapos gusto pa gusto po nung pinagsandaan na kunin na po yung lupa. Ang gusto ko pong mangyari, gawin po niyang 30k installment po. Monthly ako magbibigay. Ayaw po umayag nung pinagsandaan. Ano po ang pwedeng gawin sa tao lang sa sa tao lang na isanla ah, sa tao na isanla okay attorney no medyo maganda tong katanungan ni Feather De Jesus no dahil according sa kanya yung kapatid niya isinanla yung kanilang property nang hindi nila nalalaman, no? Tapos isinalan isinanla okay. ng 60k. Ah, ng 20k lang. 20k ngayon, sinisingilan sila ng 60k na tubo. Tama ba yung tubo? Ah, at Yeah. Teka, mer mas meron... importante yata sa tubo eh pwede bang layon, di ba isang layon, hindi ba? Noon, oo. Una, sa halagang 20k. Oo. Sa... <laughs> hindi lang 'yun. Ano ba? Ang nagsabihan yeah. ng sangla ng lupa sa English yes, na rin yan. yan. To, Real estate mortgage. Yan. Mm, yan. pwede okay. lang pong isang la. Pag lupa, yung lupa, ikaw ang may-ari. Di ba? Kung Ito hindi pa? ikaw ang may-ari nang sanla, ng lupa, ay hindi mo pwedeng isang la. Pag yan ay mm -hmm. sinanglamo para mong sinabi, akin yan. At dahil na no, no. uh, pribadong tao, ang ibig sabihin nun, kasi sabi, tao lang. Ibig sabihin, hindi sa banko, hindi sa isang mm -hmm. financial institution hindi nagkaroon ng investigasyon yung ano yung uh, pinagsanglaan di ba yes. bakit ba well. kailangan magsangla ang ibig ang ibig, ang ibig sabihin ng mga kapuso ng sangla eh humihiram ng pera at mm -hmm. sa paghiram ng pera dahil siguro mababayaran mo bayan mm -hmm. hindi ngayon yung uh, nagpapahiram ng eh kung hindi ka makapagbayad Paano yun. ngayon? Anong hahabulin ko? Yun! Yun yun. Yun, yun, na. yun no mortgage o sinasangla. Ang sinangla dyan ay yung lupa. Hindi, by the way, nabanggit na titulo, no? Oo. Titulo. Dalawa ibig sabihin ng titulo, ha? Isa, mm -mm. yung titulo na papel. Okay? Mm -hmm. Yan, siguro yung... Uh, yung nakikita natin sa bahay, nakalagay doon sa gilid, owners duplicate. Ah, mukhang totoong-totoo yan. Nung napaka, mm -hmm. Medyo makapal-kapal ang papel, na kulay yellowish, na may, mga, na may ribbon pa, di ba? Pero yun uh -oh. po ay isang kopya lang. Dahil ang totoong kopya, yung titulo, yung dokumento, ay nadudumpo sa Register of Deeds. Hindi pumasasang mm -hmm. masasangla Okay. Pangalawa, ang ibig sabihin din ng titulo na hindi papel ay yung pagmemeare. Titulado hmm. yan. Ba? Anong ibig sabihin uh -huh. yun? Ibig sabihin, memeare ng lupa. So, yung pagmemeare at yung titulo na papel ang ebidensya ng pagmemeare. Kaya, <coughs> kung sinangla yung lupa, hindi yung papel ang sinasangla, ha? yung lupa, <coughs> kung sinangla yung lupa, nang hindi alam ng may-ari, mukhang parang, di ba? Parang, parang mm -mm. pag yun eh, sinabi mo, iyo yun eh. Parang akin ho ito. Sana, itong uh, reklamo o nagsusumbong ay uh, walang kinalaman doon. Si, kanino kaya ang pangalan yung nakalagay doon sa bid? Yes. Bid oh. ang tawag natin doon sa title. Okay. Dahil I'm yung... Okay. Yes. Sa, kasong ito, malinaw na hindi pag may ari ng kapatid, no? Dahil yun ang claim. At least, i-take natin na, na ano yung claim ni Feather, no? Na hindi nga sa kapatid yes. niya okay. lupa na yon Pero na-manage ng yes. maisanla, yung naglabas ng pera, yung naglabas ng 20K, kung okay. nagkataon nga, meron bang hapakahabol -ha itong etong nagpautang o nag, yung pinagsanlaan kasi wala eh, hindi nabayaran tapos 60k na dapat siguro sa interest ets ngayon i-claim pa ni Peter okay. na hindi kanya yan oh okay kuydaw kuydaw yung mga nagpapautang kuydaw yung mga uh, binabase nila <laughs> yung kanilang security dun sa papel na yon nawala sa pangalan ng umuutang kasi pagdating ng bayaran <laughs> at ayaw magbayad ng nagutang, sino nga habulin mo? Yung nakapangalan doon sa sa titulo? Sino ba yung nakapangalan sa titulo? Yun. Hindi ba? Eh, hindi Para mo hahabulin oh. yon? Tsaka hindi ang kausap mo. Di Pangalawa ba? ha? Correct. At hindi lang yon ah uh, alam nyo ba na hindi valido? Hindi valid. Walang uh, walang validity yung mortgage na yan kasi lahat ng real estate mortgage ay kinakailangang irehistro. Bakit? Yun. Para maging tinatawag natin public document. Okay. Bakit importante na may public document? Aanhin Sabihin natin yung lupang yun na nasa pangalan ni Mr. X. E, binenta yun. ba? Diba? Ibig sabihin, yung bumili, hindi tinignan yung titulo na wala naman naka, nakasulat na ito pala'y nakasangla so pag hmm. hindi nabayaran yung inutangan ah, wala na siyang hahabulin nakapangalan na sa iba oh. di ba invalid o, yun oh. correct baka naiderenta na correct right. so, so ingat ingat din sa in. pala sa oh hindi na ingat ingat din pala Kadali. sa mga pinagsasandaan. Hindi, in... ah yes okay, go hindi ahead. invalid ahead. invalid okay. okay hindi invalid na talagang totoong walang katuturan dahil meron pa ding utang di ba? Kaya lang, ordinaryong utang na yon hindi siya mortgage. Siya ay regular na utang. At ang nang mangyayari nito, kung ano man ang pinirmahan nila, kung meron man, o kaya yung titulong yon yung papel na yon na hawak, ay pwedeng ebidensya na may utang. Kaya lang, hindi pwedeng habulin yung lupa. Ayun. O oh. oh, yan, Feather, sana oh. nanunood ka, Feather, no? At malinaw na malinaw yung sinabi ni Attorney, ni Attorney Rowe, no? May habol ka dyan, no? Dahil as far as Attorney Rowe is concerned, umutang lang <laughs> yung kapatid mo at hindi niya isananla. Yan, no? Parang gano'n, no? Dapat, yeah. Kasi dapat lumaan sa proseso at dapat siya yung owner. Kasi kung hindi siya yung owner, hindi niya may ngayon, kung siya naman yung owner, Correct. ano naman pakailan mo doon, di ba? <laughs> Anong pakailan mo doon no, kung sinanalo ah. yung titulo niya? Mm -mm. Ah, Oscar, pwede yon Kung hindi siya owner, ah, pwede, niyang, pwede niyang isang lap, humingi siya ng, pa, um, ng, ano, ng consent Permis. sa owner. Oh, Kailangan yeah. ko umutang, kaya lang humingi ng security. Wala akong mm. lupa eh. Alam ko may lupa ka na may titulo. O di magbibigay ngayon. May no? eh, hey, kasulatan consent. lahat yan. I see. Okay. Yan. Yes. Mahalaga yun. Na Correct. Ang ganda. Ang linaw, attorney. Thank you for that. Okay. Itong next question natin, attorney, ay eh, galing naman kay Carl Oliver Espanyol. Okay. Sabi ni Carl Oliver, pwede bang makasuhan ang misis na hindi ginamit ang apelido ko? Nag-apply pa abroad kasi kami ng asawa ko pero nagluko naglayas ayaw ipakita ang bata sa akin at anong kaso naman po ah parang alam ko rin ang sagot dito napag-usapan okay. natin to attorney pero para kay Kyle oh, ano attorney may kaso ba yan pag hindi ginamit ang apilito ng lalaki wala at ano? na? pag nag-asawa ang isang babae ito ang mga pwede niyang gamiting pangalan sabi natin ang pangalan niya Juana de la Cruz. At ang pinakasala mm. niya ay Ramos. Sabihin natin, pwede niyang gamitin Mrs. Juana de la Cruz. Oh, wala si Ramos, di ba? Pwede Juana Ramos. Pwede Juana de la Cruz Ramos. At mm. lahat yun ay valid. Valid. No? Oh. Dahil karapatan ng babae na gamitin ang kung anumang pangalan. Basta, no. basta valid, no? Yun yung nasa birth certificate mm. niya pero hindi siya pwedeng kasuhan. Ang dami natin kilala na mga ginagamit na pangalan. Mayroon pang stage name, eh, di ba? May mga alias-alias yes. alias pa. May mga nom de guerre na tinatawag. Pero, pag gumamit ka ng pangalan na hindi sa'yo, at ginamit mo para sa isang maling bagay, para humiram, at Yun. sinabi mo, ah, uh, oo po, ako nga po, ang pangalan ko po ay Sharon Stone. Kita nyo? <laughs> yeah. <At maniwala> naman. <laughs> yung hinihiraman niyo, Abay, problema niya yun, di ba? Problema yun, oo. Oh. So, okay. So, mukhang walang, uh, mukhang ano, ano, Carl, mukhang wala kang habol dun sa hindi niya paggamit ng apelito mo. Eh, pero yung isa na sinasabi na nagluko, okay. naglayas, at ayaw ipakita ah, sa kanya yung bata, ayaw. ayan. Ayan. Anong pwede niyang gawin, attorney? Okay. Okay, I presume na kasal sila, ha? Na valid ang kasal nila. Yes. Kasi kung valid ang kasal nila, sila ay uh, kasado. Meron kang karapatan na una, may obligasyon kang magbigay ng suporta sa anak mo. ha Sa anak mo, yeah. may obligasyon kang magbigay ng suporta. May obligasyon ka ding suporta ng asawa mo. Yung, yung pinakasalan mong asawa, pwera na lang. Kung nagbigay siya ng dahilan, parang hindi masuportahan. Kunwari, nag-asawa uli, nag... Uh, nangaliwa or uh, sinaktan Yun, yung, sinaktan ka sinaktan yung mga miyembro ng pamilya mo pero merong may obligasyon na uh, suportahan ang asawa pero ang pagsuporta sa anak ay naku, no, hindi naman kailangan hanap at anak. Ikaw ba yung mabait tayo hindi wala kang suporta wala hong nuna ah. ay suporta yan unconditional yes po ater ater nito ate, suporta sa ay, asawa ay, vice versa mo. vice versa ba yan <laughs> oo. Totoo yan. paano kung Totoo yung, yan. Pwede ba yung babae rin ang hinga ng sustento? <laughs> Aba, oo, oo, oo naman. Pwede. Totoo lang. By the way, Oscar, hindi ko mga ano to ha? hindi, hindi sabi ko. Ito ay sinasabi yes. ng batas. Sinasabi hmm. ko lang yung sinasabi ng batas ha. Okay. Uh, ang uh, mag-asawa, yung kasala, ang mag-asawa ay may obligasyong suportahan ang isa't isa. Isa't isa. At may obligasyong support at Ang isa't isa. Ito, Ayun. ayon sa kami, kanilang mga uh, capacities or capability. Eh, Ayun. may mga, ang dami ko nang kilalang mga pamilyang ganito at ako'y baw. Yung mm -hmm. mga nagdi-decision sila, nag-uusap sila na oh, honey, ako ang ano ha? Ako na lang mag-houseman. Ayan. Ako mag-aalaga mm -hmm. ng bata ako dito sa bahay, ako mag... Uh, pero kaya naman niya magtrabaho kasi ang ganda yes. yung ng trabaho ng mamisis, yes, di ba? At ayaw no. naman nilang parehong wala. Gusto nilang may nakatutok sa anak. Pwede naman pag-usapan yan dahil equal po. Equal ang obligasyong magsuporta. Equal ang... Uh, kung equal ang capacity, di equal. 50-50. Ingat po tayo sa mga numbers. 50-50. Ah, gano'n. Uh, ano tong ating upa? ang upa natin mm. 10,000, ah oh, 5,000 sa iyo, 5,000 sa akin. Hindi gano'n. Mm. Depende, depende. Dahil binibigyang halaga din yung pag-alaga sa bata. Binibigyang ala mm. ah, halaga din yung siya nagluluto, namamalengke, nag- Oh, alam mo naman mm ano, bang, ano lahat 'yan. Alam yes. mo yes. Meron ah, merong isang bansa, no, uh, sa Europa. Naalala mm ko nun, na humihingi binibigyan ng karampatang halaga uh, mm -hmm. cooking itong halaga etc halaga ito ang mangyayari wow. yung, kung, kung kung pumasa yung kung pumasa yung yun, Abay, mas malaki pa yata yung kita nung nasa bahay kaysa nung yung lumalabas at nagtatrabaho di ba kasi parang an, so, mas malaking contribution yan. niya oh Oo. Para tama na naman. Na, tama dito naman. Lang tama tayo. naman attorney no. Dapat talaga sukatin mo rin dun sa hindi lang doon sa kayang ibigay financially pero yung effort no sa pagtataguyod ng pamilya tama naman yun. Okay to may, may, may Oo, kinalaman binibili. pa rin to attorney. Okay. Ito may kinalaman pa rin, attorney sa usaping pamilya mag-asawa. Ito ito, ito, ito ito reklamo ni Prince Ace Lim no. Sabi ni Prince Ace Lim gusto ko sana makipaghiwalay at dalhin yung anak ko po na 10 months old. Kaso ayaw ng mister ko at sabi niya, ako na lang daw umalis. Huwag ko raw dalhin anak niya kasi sa kanya yun. Siya lang po may work at ako full-time mom lang po. Naiisip ko tuloy, wala ba akong karapatan mapasa akin ang anak ko dahil wala po akong work? Ano po ang opinion niyo po? Ayan, yung parang nagiging panakot ni Mister. Yes. Ay, wala kang trabaho. Wala kang karapatan dyan. Akin yan. Parang ganon. Nagiging panakot ng, ng, ano, no, ng asawa. O ano masasahin mo dito, attorney? Okay. okay. Ang presumption ko dito, kasal sila, ha? Dahil kung hindi yes. sila kasal, ayon sa ating batas, nasa sa babae. Ang babae, ang may babae, ngayon ko lang tinawag na babae, kanina sinasabi ko, yung mate, yung spouse, no? Yes, Pero pag uh, hindi kasal ang uh, magpartner yung babae ang may karapatan sa custody ng bata. Ayun. Yung lalaki, ang karapatan ay tinatawag na visitation. Pero mm. kung sila ay kasal, again, sinabi ko nga, equal sila. Ngayon, um, bakit naman gustong dalin abroad? Pati ang pag-aabroad, mm. kung sila ay kasal, ay kailangan uh, alam ng lalaki at may may parang consent yung lalaki. Kasi pamilya yan eh. Itinataguyod yes. hindi lang ng isa, kundi ng dalawa. Yung buong pamilya Kul. hindi po nakasalalay sa isa lang ang pamilya. It takes yes. two. Two? tango tango yeah to make a family ah yes. aaon diba pero Oscar may pwede bang may isingit ako meron Go akong mga alam na ang gaganda ng mga ang gaganda ng mga pamilya nila babae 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 lalaki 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 hindi sila kasal ha hindi sila kasal mm -hmm. yung mga tinatawag na same sex kaya lang, uh, wala pa tayong same-sex marriage dito sa Pilipinas. Pero may mga uh, same sex partnership. -ship. Mm -hmm. De para ng bata. Oh. Sino ngayon mag a ng bata? Unfortunately, hindi pwede silang dalawa. Pwede yung isa. Mm -hmm. Tapos, mag-partner sila. Okay. Pero hindi sabihin silang dalawa ay kakasal. Tapos, mm -hmm. mag a, mag -a silang dalawa bilang mag-asawa. Wala pa tayong same-sex marriage. Wala pang ganon. Okay. So, isa lang, isa lang bali. Wala pang Kumbaga, ganun. isa lang ang sa, sa atin, sa Pilipinas, isa lang doon ang kikilala magulang, no? Isa lang doon. Kunari, magpartner ah. sila. Pwede naman pong ano, uh, pwede naman pong parehong magulang. Kaya lang hindi hmm. ho, pwedeng mother and father ang tawag, pero hindi yung Mr. and Mr. and Mrs. Mrs. etc. Oh. Hindi ho legal na magulang silang dalawa. Pero tawagin mm -hmm. mother and father, tawagin ina o ama. Ang dami nga natin, hindi, hindi talaga kasal. Pero ang gaganda ng kanilang mga relasyon bilang mm -hmm. magpartner at ang gaganda ng relasyon ni the children. Wow. No? Uh, importante so. kasi ang kasal para sa tinatawag nating succession sino yeah. ang magmamana yan yeah. sa mga manahan importante mm -hmm. yon pero totoo yan attorney pero yeah. gaya ng example mo basic pa rin talaga doon yung kung gaano kayo nagkakaunawaan nagmamahalan sa isang pamilya no eh gaya ng say mo example no bago matindi sila legally pa maitat maano may ko-consider na ano ha, as partners sa Pilipinas pero ang ganda naman ng pamilya no So talagang nasa ano yan? Pag-uunawaan yes. at pag-umahalan din eh, no? Ayan, importante lang yan yes, oh. yung, ano natin, Legality style sa mga, yun nga, yung manamanahan. Totoo siya. Manamanahan at saka hati-hatian ng pag-aari. Dahil pag nagkasama ang dalawang tao, hindi naman pwedeng, dahil hindi ayon sa ating kultura ng Pilipino, o oh, yung uh, binili mong, yung pina natin pagkain, o, oh, happy tayo dyan na, oh, teka, bakit nakatatlong kutsara ako na? Ako nakakaisa ka na. lang. Walang na yung ganun eh. Diba? Walang yeah. Hmm. ganun. Oh. What's yours is Walang mine. Walang ganun diba? na. So, ang um, oh. That's right. What's yours is Pero mine. Pero sa ibang bansa, what's, what's, yours. is mine. What's mine is mine. <laughs> Hindi, oh. ibang bagay, what's yours is mine. What's <laughs> mine is mine. Oh, diba? Depende. Depende kung sino tumitingin na turn. Pero, Ah, di, hindi. Sa Pilipinas, depende kung kasal kayo o hindi. Kung hindi tayo kasal, may binili ako sa pera ko. Pera ayon. ko. Ay, wala kang kinalaman dyan. Wala ka rin pakialam. Ba't mo binili yan? Ang mahal-mahal. At ah, teka muna, uh, hindi mo naman pera to eh kung gusto kong bumili ng diba yung mga ganoon tama kanya-kanya pa din eh. ang tawag natin dito sa Pilipinas hindi nga yung conjugal uh, na tinatawag pero actually it's called community no community uh, absolute community part uh, hindi yung conjugal partnership kung hindi absolute community property uh, yung mga legalistic yan pero kung yeah. hindi sila kasal eh di co partners partner sila co-ownership ang tawag doon meaning ang pagmemeare eh, depende sa magkano o porsyento ng kontribusyon doon sa pagbili. Ayan. Okay. Ang lino. Okay. Next attorney, galing naman kay Anthony Merano. No? Sabi ni Anthony, namatay po kasi tatay ko. Tapos may utang po siya sa lending noong nabubuhay pa siya. Nakasan na po ang ATM niya from SSS ngayon po, patay na tatay ko. Dapat pa rin ba nabayaran ng nanay ko ang utang niya? Gusto po kasi nila mag-claim ng pension ng tatay ko. Paano po ba? Ayan. oh, Naiwan yung okay. utang. Number one, unahin ah, ang, ang utang, utang pa rin kahit na hindi porke na matay ka, wala ka ng utang. Hindi po. Pero may babanggitin lang ako tungkol sa ATM. Uh, labag sa batas, oh, yung uh, sinasangla yung ATM sa totoo lang yung ATM uli katibayan yun. ng um, ng parang passbook yon eh hindi ang ATM pwedeng may laman o wala kaya lang may mga ibang mga employer na ang kanilang mga sweldo diretso sa ATM or merong uh, mga pension whether sa SS or sa GSIS depends sa inyong mga uh, usapan depends sa agreement eh, si ATM pupunta. Hindi po ba? Pag nawala yung ATM na yon, yun ang parang magiging access natin. Hindi yung ATM ang sinasangla physically. Kasi kaya pag sinanglam, naku, i-ano i-report ko yan. Kaya kung namatayan kayo at nakasangla, nakasangla yung, uh, yung ATM nung namatay, i -ano, i-report nyo agad dun sa, ATM yon ng opisina dahil mm -hmm. sa sweldo. Sabihin nyo agad. Kasi titigil yun eh. Titigil yun. Alam mo, Oscar, meron ako nakita uh, nakapila ako dati sa isang ATM machine. Sabi uh -huh. ko, ang tagal naman nito. Ang hab, tagal-tagal. Yung pala, ganyan kakapal yung mga ATM na iniisa-isa niya. Pinapasok isa-isa. Ah, -isa. uh, oo. Sinangla kasi yung ATM ng mga ibang tao sa kanya. Ah, yun yun? eh, yung ano, yung may-ari ng isang ay, nako. Oh, Nakakakita ko niyan. Oo, nakita diba? ko niyan sa ATM. Ang tagal mo nag-aantay sa pila, ang daming sinaksasak na sasak na ATMs, ang kakapal ng mga wini-withdraw. Yung ba yun? Ganun ba yun? Pag, ganun ba yung mga oo, sistema oh, nun? Oo. Oh, no? Illegal yun, attorney? Illegal ba yun? Correct. Oh, kasi pwede silang mag-withdraw na sabihin natin, ang utang ay, um, let's uh, magsabi lang tayo ng, ano, no? ng amount. Sabihin natin isang libo utang eh, isang milyon yung laman ng ATM mo. Eh, okay. well, nawala ka na ng access. Sino magsasabing, abay, ng atm eh. Di meron akong karapatang i-withdraw ang laman niya. Nasa akin eh. Mm -hmm. Kung baga, binigyan mo ng karapatan na kumuha sa iyong account. Kung sino may hawak ng ATM na yan. Be careful mm -hmm. yung ATM na yan, mga kaputo. Wala bang bata sa... Ingat, wala ingat, bang ba ingat. Yes. At ay wala bang batas na nagsasabi na yung may-ari lang ang pwede mag-withdraw using that ATM card? Walang ganung batas. Ah, may presumption. Paano mo alam na may-ari? Meron bang camera yung ATM na may face recognition? Aba, eh paano yung kung naka-makeup siya ng madam? O paano kung naka-hood siya? <laughs> <laughs> Hindi, Hindi naman porke naka-hood ikaw ay isang goon, di ba? ay din ko kuno ari nagsanla ari yes. eh. pero kung na rin yung nagsanla ay i mean yung nagsanla marigs eh medyo ano rin siya ma e, ginamitan din niya ng utak na para ay e, sobra yung kinuha sa ATM ko babalikan ko yan hindi ko binigyan ng permiso yan na iwithdraw yung ATM ko bakit hawak niya ATM ko pwede ba yon attorney pwede ko bang gawin niya <laughs> kuno anak nababaisip lang ako na lang ako na ari ko yung Ah, kunari ganyan. <laughs> Oo, oh, alam mo naman oh. ng ano, alam mo naman ng mga paggalaw ng utak ng mga tao, kasi <laughs> nasabing Pilipino lang ha, ng mga oh. tao. Ah, mm ibibigay ko 'tong ATM ko. Tapos uh, tatanggalan ko ng laman o ano, ngayon ang habol ng isa, uh, 'di ba? O kaya uh, okay. ibibigay ko 'tong ATM ko. Tapos tamang-tama yung winidro, isusumbong naman niya. By the way, may record Pati May Sabaday. record at nakikita ng ATM. Na, totoo yun, ha? Uh, yes. Yung, uh, yung may, hindi nyo alam, ha? Nakukunan ho kayo ng litrato ng mm -hmm. ATM. Hindi lang niyo alam kung nasa ng camera doon. May camera po yan. Kaya ingat so, po kayo. Huwag nang iisipin ala na... Uh, may ebidensya. Yan oh, uh, uh, may oh. ebidensya yun yes, na ikaw so, ang nag-withdraw. Lala oh, oh. Attorney. Kaya nakikita nyo sa ATM, di ba? Pati yung oras. Yes. Ayan. Okay. Ito, itong next question. Maganda rin itong next question. No? Galing kay Arjoy Anisev. ko yata to. Ano po magandang settlement sa aming mag-asawa? Almost six years na kaming hiwalay. Meron po silang anak ng kinakasama niya. If magkaroon ba ako ng live in pwede niya akong kasuhan? or pwede kaming gumawa ng kasulatan o kasunduan na wala na kaming pakialam sa isa't isa. Meron na kaming usapan kaso verbal lang. Ayan, okay. Si Arjoy siguro, gusto na rin sigurong uh, lumagay sa tahimik with ano, bagong partner kaso medyo nag-iisip siya, ba, pwede ba siyang balikan nung kanyang asawa na six years na hindi nakakasama pag once na pumasok sa, sa isang relasyon, attorney? Kahit na buhay ka ng 200 years at 100 years kayong hiwalay, kasal pa din kayo. Ayan. Hindi nakukuha sa, ka, sa kahabaan ng panahon na hindi kayo nagsasama o hindi nagkikita para masabing wala na kaming kasal. Kasal pa rin kayo. Isa lang ang, ano, ang solusyon dyan. Isa lang. E di kumuha kayo ng, ano, ng dispensa mula sa korte. Depende sa ground. Pwedeng legal separation hindi na siguro pwedeng annulment kasi lampas na kayo ng apat na taon. Depende ko anong ground ng legal ng annulment mm -hmm. or declaration of nullity. Yung declaration mm -hmm. of nullity, parang uh, sinasabi ng batas, declaration, ang nagde-declare nun yung korte ha, na walang visa yung kasal ninyo visa. dahil. So mula sa umpisa pa yun. Oo. Sabihin, parang hindi ka kasal. Okay. So pwede ka naman okay. Sawa ulit. Ang... Uh, ang annulment kasal kayo pero pinutol yung kasal dahil. Mm -mm. Okay? Mm -mm. Yung legal separation pinapayagan kayo ng batas na hindi uh, to live with each other kasi may obligasyon tayo to live with each other. Ang declaration oh. of nullity parang sinasabi ng batas na hindi naman kayo kasal. Oh. So, oh pero ito yung yun. Yes. Ito at matanong ko lang no. Um kunwari oh, sabihin na natin yung nagtatanong sa atin, si Arjoy, tsaka yung asawa niya, meron silang verbal agreement. No? Na, Sige, mag magkaroon ka na ng, ng live-in mo. Wala nang habulan tayong dalawa. Nalaman ng korte, nalaman ng mga authorities natin, pwede ba sila manghimasok? O, oh, yung dalawang yan, mag-asawa yan, no? pero nakikipag-live-in sa bawat isa. Pwede ba maging people of the Philippines yun, Attorney Rowie? Ah, ang una, ah, klaruhin natin ang ibig sabihin ng People of the Philippines ayan. versus kung sino man versus. ay ito ay criminal yeah. case, ah. Kaya uh, People of the Philippines kasi ah, yes. ang kalaban mo yung estado, okay? Kaya yes. People. Kung yeah. kunare ang uh, annulment ayan, parang sinasabi mo na A versus B. Yeah. Ang uh, declaration of nullity A versus B. Ang legal separation, A versus B. Ang patayan, ah, people of the Philippines versus. The Philippines. Okay? Oh. So, pag krimen na laba, basta krimen siya hmm. ay people of the Philippines. Dahil a crime is committed at yun ay labag sa criminal laws ng Pilipinas. Kaya Hindi, yun nga attorney, no? Hindi, yun nga. Yung katulad ng adultery, di ba? Adultery o pakikiapid. Eh, natuklasan ko na rin ng mga pulis. <laughs> iniisip ko lang, attorney, no? Pwede ba nilang kasuhan yung dalawa? Yung magkasawa mismo, dal pareho sila may mga kalipin. O kailangan silang dalawa magkasuhan? Opo. Hmm. Opo. Pwede kasing um, guilty ng adultery yung isa. Kung okay. guilty ng adultery yung isa, eh, paano yung pagkatapos ng uh, sabihin natin, ah... Uh, ilang pan, ilang panahon, ilang taon, mm -hmm. nagsama sila ulit. Guilty pa rin ng adultery yung isa. Pero mag-asawa pa rin sila. Oh. So, may obligasyon pa rin sila. May adultery nga lang. Ang maganda dito or ang importante o ang significant sa adultery is dun sa bata. Kung magkakaanak. anak mm -hmm. Alam mo, may problema tayo dyan. Pwede ba mabanggit? Kasi, Boy, pwedeng, ano ba ibig sabihin ng adultery? sino lang ba pwedeng makakasuha ng adultery? Yung babae. Ano, babae. Di mm ba? -hmm. Diba? Paano ngayon napapatunayan? Siguro kasi, bakit ganon? Bakit babae lang? Kasi pwede siyang mabuntis. Pwede, may, may, katibayan agad eh. ba? Diba? Mm -hmm. Kung magkaroon ng DNA test at hindi dun sa asawa, babae, eh, pwedeng no? adultery. Ang lalaki, paano mo makakasuhan? Oh, iba, diba? ba? Mm -hmm. Um, ang, bab, ang lalaki, pag nakabuntis, eh, teka muna, paano ko alam na akin yan? Or, DNA. Sino ba yung, et Pag ado, oo. Ang adultery kasi, parang nag iintroduce ka sa pamilya ng stranger. Hmm. Ang uh, concubinage. Ang concubinage, laban naman sa lalaki, mahirap, mas mahirap. Kailangan mapatunayan na nakikipag-live-in ka at, at alam ng buong neighborhood. Na, magkasama kayo at akala nila makakasawa kayo, 'di ba? Ah, ang babae, isang beses lang makiapid. Isang beses lang makiapid, adultery na. Kasi isang beses lang mangyari, pwedeng mabuntis, 'di ba? At magkakaroon mm -hmm. ng introduction ng stranger sa pamilya. alam masabi ng ng babae. Hoy, hindi ko anak 'yan. Lumabas sa kanya, hindi. Anak. <laughs> Pero yung lalaki, hindi, hindi ko anak 'yan. Oo. Oh, ayun. ba? Diba? Okay. okay. Oo nga. Oscar, Mahirap sabi nga sa ng mga ibang estudyante. Oo oh, nga. Sabi nga ng mga pilosopo, e, eh, paano yan? Eh, cesarean. Do. Ay, ito. Cesarian. Ito, attorney. Ito, ito. Ito, galing naman kay Bantay M. Corrupto. Okay. Sabi ni Bantay, namatay po ang tatay ko. Ngayon po, pinabab, Uh, pinabayaan ng nanay ko ang bahay namin dahil tinakot siya ng matatanda matandang kapatid na namin na kapag di siya sumama ay sasaktan siya ng kapatid naming adik. Ngayon po, tinatago na ng panganay namin ang kapatid, ang nanay ko. Pero gusto naman yung nanay ko pero gusto naman yung nanay ko dahil paborito niya. Ah, okay po mga payag yung nanay. Yung ari-arian po ng magulang ko ay isinanla ng matanda naming kapatid. At napatunayan naming peke ang mga dokumento. Ano po ba ang dapat naming gawin sa ari-arian na napabayaan sa sa at sa pamimeke ng kapatid kong panganay ng mga dokumento? So basically, attorney, parang katulad nung kanina, pero ito pineke daw ng panganay nila. Andiyan pa yung nanay, no? Nasa kanya yung, Paano nasa poder alam? na yung nanay. Na pineke. correct. Paano oh. nila alam na pineke? Malay mo, pinirmahan ni mother. Ay, presumption ko ulit, wala na yung tatay, di ba? Yes. So, okay. baka uh -oh. pinirmahan ng nanay. Na hindi lang nila alam. Kasi nakatira doon sa panganay na anak. At gusto naman ni nanay na nakatira doon sa, sa bahay ng panganay na anak yung panganay na anak siguro ang nagsusustento ng papakain, nagbibigay ng uh, ng bubong sa kanya para you know uh, in other words nang yung ano yung panganay. Um ito oh, okay. ho no, meron ho tayo uh, um, sa batas po may obligasyon suportahan ng magulang ang anak. Pero alam niyo ba, nang obligasyon suportahan ang magulang ay hindi pareho ng obligasyon suportahan ng anak. Yun po out of the goodness of the heart. Meron nga hong uh, mm -hmm. obligasyon sumuporta, meron hong hierarchy 'yan eh. Ang unang mm -hmm. kailangan magsuportahan kung kasal, mag-asawa. Kung uh, kasal man o hindi, kailangan suportahan ng magulang 'yung anak. Nak. Kailangan din suportahan kung walang anak 'yung magulang. 'Di ba? Mm -hmm. So may ano 'yan, bago lang magkakaroon ng suporta sa kapatid. So nung sinusuportahan ng anak yung kanyang uh, magulang at gusto naman ng magulang at uh, mukhang siya naman ang gumagastos sa pangangailangan ng magulang. Okay, sige na, let it go, let it go. Ang mm. pakiramdam ko dito hindi ata may bad blood, hindi sila magkasundo ng kanyang yes. kapatid. Ano? Oo, oh, oh. So yun, no. andyan pa yung nanay niya may sarili pang ano yun, pagpapasya. Eto, attorney, galing naman kay uh, Ani si Celorico Regalado. Sabi ni Ani, may karapatan po ba akong humingi ng sustento sa ex-live-in partner ko? Kahit di po kami kasal at may asawa na din po akong bago, dalawa po anak ko sa kanya. Ayaw po kasi magbigay sa anak niya. Ah, okay. Ang habol ni Ani ay yung sustento siguro para sa anak. Okay. Ayan, given that situation ni Annie, attorney, ano ang karapatan ng mga anak niya doon sa tatay na inahabol? O yun mismo, no? Uh, ang magulang, tatay man o nanay, ay may obligasyong suportahan ang anak kahit pareho na silang may asawa. Pero walang obligasyon na suportahan ng isa't isa. Kaya yung sinasabi niyang, meron ba karapatan na humingi ng suporta mula sa live-in, ex-live-in, wala po. Pero kung hihingi ka ng suporta dahil hindi makahingi ng suporta yung mga anak ninyong dalawa nung kayo'y naglilipin dahil mga bata pa, dahil maliliit pa, ayun, pwedeng ikaw parang through you. No? Pero yung hindi Yun. para sa'yo, kundi para sa mga bata. Yes po. Yun. At ang, suportang ang mabibigay niya, remember, dahil dalawa yan, kung, kung nangangailangan na isang daan, 50 ang pwede mong hingin para sa mga anak mo, hindi para sa'yo. Ayun. O yan, malinaw yan. Yung anak mo, ang may habol, no? Yes. Hindi hindi ikaw mismo. Okay. Ito yes. attorney, ito attorney galing naman to kay uh, Rina Castro Ramos, no? Ang kwento ni Rina Castro, last October 21, 2021, may nangyaring gulo dito sa amin. Yung kapatid ng lolo ko, sumugod dito sa bahay ng may baril. Sinabihan niya po si lolo ko, na papatay niya at ilang beses nang nagbanta. Nagsumbong kami sa mga barangay official at tumawag din ng pulis at napatunayan ng tita ko na may baril siya. Nakita sa bahay nila. yon. Nagsampa kami ng kaso na grave threat at illegal possession sa mga pulis pero nagulat kami dahil hindi daw sapat yung picture ng baril. Dapat daw sa kanya mismo ko nakuha. Tama po ba yon? Ngayon, kami ng mga kapatid ko, okay, no. lolo ko, ay nababalot ng takot at pangamba, wala rin po bang kaso yun? Ayan. Oh, oh, oh. Ayan. Ano ba sasayang mo, Atty. Rowe? Uh, may Saka kaso sa... po. Oo, oh, may kaso po yan. At dumiretso na po kayo sa piskal. No? Dumiretso na po kayo sa piskal. Yung pulis ay papasok, kunwari may gulo. Sila ang hmm. magpapatigil ng gulo para walang masaktan o mamatay yes. o magkaroon ng uh, kang may ma-damage or ma-injure o may mamamatay Kung may tinatagong barrel, at sabihin natin, hindi lisensyado, no? Um, ko, kung lisensyado yan o hindi, diretso na po kayo. Diretso na po kayo sa piskal. Dahil na nagkaroon na ho, no? Nang, uh, kumbaga, pangyayari sa nakaraan na pwede itong gamitin, yung pagsusugod, pumunta ho kayo sa piskal. Hindi dahil sa baka sumugod kung hindi dahil sumugod at kayo ay nakabalot mm. sa takot. So ang ang ika ang kaso na uh, irereklamo ninyo ay eh, yung nangyaring pagsugod, hindi yung baka sumugod ah. Hindi ho pwedeng mm -hmm. kaso yung mga baka baka or yes. kung gusto yung kasuhan dahil walang lisensya yung uh, yung barrel iba po yon iba pa yon ha iba pa yung kaso mm -hmm. na yon sa kaso na sinugod opo ayun Ayan, oh malinaw na malinaw 'yan ha. Okay, uh, Rina, uh, at least alam mo na 'yung gagawin mo. Okay, eto uh, attorney galing naman itong sunod na katanungan kay Marilyn Kileste Amantilio. Sabi ni Marilyn, nakautang kami sa online loan ng isa kong kaibigan. Okay. Tama bang i-text 'yung mga contact namin na hindi naman ginamit as reference tapos sasabihin na scammer namamahiya sa mga kaibigan dahil nag payment lang dahil walang pambayad ng buo. Mag-text at tatatak nila pati pamilya namin na Tama po bang harasin nila kami at ipahiya sa mga kaibigan? Ako, maraming gayto. Maraming gayto nagsusumbong sa atin, Atty. Rowy. ayun an bang pwedeng gawin dyan? Yung mga, mga lending, online lending yan eh, na ang paraan nila ng pangulekta is kapahiin ah, ka talaga. Oo. Ayan, anong pwede bang sagot dyan para kay Marilyn, attorney? Alam mo bang ako ay may kapangalan dahil napaka-common ang aking pangalan kaya ninalagyan ko ng Daroy Morales. no? At minsan mm -hmm. ay ako ng mga tawag na ako'y tinatakot na parang, teka muna, sino ka ba? Una, <laughs> kung nag <-online laughs> <tinabot ending> mo. <laughs> at nabing parang on nga. Tila mo ba 'to ngayong kausap, di ba? Ah. <laughs> uh, okay lang ko 'yung aking name. Kung yes. kung nag-online lending, ibig sabihin nakahiram siya ng pera. Para hmm. niya nakuha 'yung pera. Pinasok ba sa ATM niya o nagkit sa paano ngayon 'yung kanilang kasulatan? Wala ba silang kasulatan na babayaran niya? So doon pa lang malalaman mo na kung sino 'yung dapat mong idemanda o dapat mong isumbong dahil hindi doon sa utang ha dahil may karapatan naman na magbayad ang isang tao ng I utang. Mean, Amen. May obligasyon magbayad ang isang tao ng utang. Ang nangyari dito yung kinauutangan mo ngayon, kilala mo na. Dahil siguro naman merong kayong pinirmahan o meron mm -hmm. kang pinagkuhanan ng pera nung humiram ka ay ano na to ha? Cybercrime. Iyon. Kung ikaw ay siniraan at sinabi sa sabihin natin sa internet, sa Facebook, sa kung saan-saan na ikaw ay scammer, aba. Pinagbibintangan ka pa ng isang bagay. Hindi ho scammer ang hindi makabayad ng utang, no? Oh. At kung ano-ano pang tinawag sa iyo, kayo po ay sinisira ang puri at ginagamit ang online cybercrime po 'yan. At malaki po ang uh, krimen dyan. Ito ngayon ang pwede mong gawin. Dahil hindi ka, ewan ko, kung sigurado ka dun sa iyong uh, gustong idemanda o gustong isumbo, alam mo yung kanyang identity, no? Hindi natin alam ang kompletong uh, sagot. Pero kung kilala mo siya, pwede ka na magdemanda agad. Punta ka na sa piskal, sabihin mo na ikaw ay uh, um, ang puri at mas malaki po ang penalty pag ang paninira pure eh through the cyber meaning through the internet. 'Yun, oo. Alam nyo um Alam nyo mga kapuso, ang uh, cyber parang ano 'yan eh, parang hangin. Pag na pag nakalanghap tayo, hindi na natin pwedeng ay pwede bang hindi ko na ilang hap or hindi ko hindi mo pwedeng ibalik. Mm -hmm. Yung yung, yeah. yung nag-exhale ka nagamit mo na, 'di ba? Yun, libre ang hangin. Libre ang tubig. Libre din po ang mga airwaves. Pati radyo, kaya lang tayo nagbabayad, eh may gumastos para i-harness. Diba? Yung tubig, mm -hmm. o oh, libre yung tubig, e eh kaya lang maalat at madumi. O oh, di may filtration, di dinadaan mm -hmm. sa kung ano-ano. Kaya nga ang tawag natin yes. sa balara, balara, filters. Diba? Yes. So, uh, um, ingat po tayo dahil pag na, may ka na sa cyberspace, mahirap nang bawiin. Kaya pag nag I love you ka na, ay hindi ko sinasadya. O, di ba? Oh. Yung iba pa naman kung makapag-post. Pag i ka, ah, kasi... Eh, di ba, attorney, yung iba pa yung naman kung makapag-post, mga... no? Padaloy-daloy ng damdamin, no? Uh, pad... Tawag daw yung tama kung term ba? Daloy-daloy ba? Hindi lang yun. Akala nila silang dalawa lang ang nakakakita. Iyon na nga. Oo. Oh. Yes. Ang dami dyan. Hindi dinadaan po. yung problema sa Panga... internet. Oo. Oh, mm -hmm. Eh, mm hindi. naman, ano? Sa tandaan ninyo na hindi lang kayong dalawa. Kahit na sabihin natin, di ba, may mga options. Private, yes. public, yung mga ganyan. Ingat kayo. Kahit na sabihin natin na hindi public ang pinindot ninyo. Pag merong naka... Hmm, ma, madali hong mag-hack. Madali oh. mag-hack. Tandaan niyo Pag isang mga... Yung highly technical, alam nila yung mga numbers, numbers yan. Kukalay mo, itong ating usapan, hindi lang tayo, hindi lang sa sumbungan ng bayan, hindi oh. lang sa GMA. Meron pang ibang nakakakuha, nakakarinig sa atin sa Siberia. no or kung ano man. Oh. Libre po <laughs> ang ating oh. airwaves. Yes, po. Eto, attorney. Medyo, connect, medyo connected tong tanong ng ating uh, live viewer, no? Si Eileen Kapunpon. Sabi ni Eileen, attorney, pag po ba may naninira sa'yo sa social media at alam mo na ikaw yung tinutumbok niya sa mga post niya at may mga screenshot ka sa mga post niya, malaki po okay. ba ang chance siguro to? Chance na ipanalo namin to sa husgado. Ayan, yung mga screenshot ng mga post na paninira sa kanya kay Aileen. Ayan, attorney, malaki ba ang tsansa ni Aileen ah, uh, na ipanalo daw yung kaso? Ah, maganda yung maganda yung una niyang statement. Alam niya na siya pero mukhang hindi siya pinangalanan, di ba? Pwera na lang kung may litrato siya. Alam nyo ba? Itong taong ito, kahit hindi pinangalanan, ay isang ganyan, ganyan, at kung anong paninira. Ah. Pero kung nagpapa, nagpaparinig at akala mo ikaw yun, ah. merong kang solid na dahilan na masabing ah. ako yan. Alam mo, mahirap yan. Parang inamin mo na rin, oo, ako yan. Kailan ba't mo pinagkalat? Eh, malay mo, hindi oh. Ikaw. Parang oh, blind item pala pa yan. yan di ba? <laughs> kaya, kaya pala yung blind <laughs> item, nakakalusot. <laughs> nakakalusot ang blind item, no? Ore, Kasi, Kure, like, kaya, ano? naman sinabi ko, ikaw, ikaw ba yan? <laughs> Ayan, kaya pala. Kure, oh, ito, di ba? Yes. O, oh, ito pa, yes. pahabol pa to pahabol. Si Emerald Tantoko, paano kung walang kaya yung ama para pag-aralin yung anak? Paano ang sustento? Ayan, wala rong kakayanan yung ama okay. na pag-aralin yung anak. Ano magagawa raw ni Emerald attorney? Ah, si Emerald ba yung anak o yung uh, ina? Hindi, wala, hindi, hindi, clear eh. Pero paano kung walang kaya yung ama para pag-aralin yung anak? Paano ang sustento? Siguro pwedeng, pwedeng siguro siya yung ina, pwedeng ah, siya anak. Okay. Oh? Ayan. Pero maganda yung tanong. Kasi ang ibig sabihin ng sustento ay hindi lang pagbigay ng pera kasama sa sustento yung pagpapaaral at saka yung pagsuporta sa pag-aaral, pabili ng notebook, pabili ng pang-project, pabili ng ganyan. At um, I, I, think alam naman natin lahat na sa public school system ay libre po ang pag-aaral. Libre po ang pag-aaral. At pag hindi po kaya ang mga ga gamit, at kailangan siyempre patunayan natin na hindi natin kayang bumili ng notebook, no? or kung ano man yung pang-project, ay tutulungan din tayo ng ating gobyerno. Depende ho kung saan ang local government natin, kung saan tayo nakatira. Dahil, uh, number one, ang public school, wala akong binabayaran. Ho. No? Alam nyo ba kung saan ako nagtuturo? Sa UP. Libre yes, lang oh, 100% na, no? Training. Libre lahat. Hmm. Correct. O, di ba? Kaya lang, may karapatan ang UP na magsabing, ito lang po ang aming tatanggapin yung pumasa sa ganitong exam kasi hindi naman nila pwedeng mm. tanggapin lahat na mag-apply yes. no mm -hmm. uh, pangalawa uh, hindi rin pwede na uh, kagaya sa law uh, hindi libre yon kasi second course na yon hindi siya basic course so pwedeng from elementary to college libre basta pumasa ka. hindi karapatan na ay basta gobyerno ka bigay mo sa akin hindi po ganun. So, kailangan Ayun. din pong pagtrabahuhin yung ating mga karapatan. Hindi ho tayo basta nakabalandra. Give it to me, man. Your government. <laughs> Give me everything. Yes. To. pwedeng ganun. Naalala ko tuloy attorney, yun. Nag-aaral pa ako. Ano ako? Estipap oh. bracket. Ano ba ako? Bracket oh. 13 yata. 13 Ngayon, wala nang bracket-bracket. Oh, diba? bracket, attorney, hmm. di ba? Ngayon, wala na. Ah, libre ka kung libre. Libre, libre na ngayon. Yes. Iba na ngayon. At si attorney Roy pa nagtuturo Lahat sa'yo. Lahat, libre. Grabe, ang galing, no? Ah, hindi sa law. Sa... Dahil ang law, second course. Ah, pero hindi na yan. Hindi course, na kasama yan. Na. <laughs> hindi oo. na, oh. oo. Oo, so, <laughs> parang... <laughs> <laughs> parang... Parang Pero subsidized yan, pa rin ba yun? Ba yun? subsidized ang... pa rin ba yun, attorney? Subsidized oh, pa rin ba sa UP no? Sa UPLO, oh, UP oh. Kasi yung quality of education, hindi mo naman ganun-ganun lang ang yeah. Ganun, bayad doon. Correct. Uh, alam mo ba na eh, sana nakikinig ang ibang tao? Sabihin natin, ganito kadami nag-a-apply sa UP mga mm -hmm. exam, interview, etc. Ganito lang ang tinatanggap. Makikita ba? Yan, ganyan Hindi ka pwedeng mag-exam, Kasi kasi um, hindi ano eh, uh, hindi naman limitless ang resources ng UP. Yeah, so, correct. aral. Tapos pwede ka naman mag-apply uli kung hindi ka natanggap. Pangalawa, mm -hmm. kung natanggap ka pero wala kang pambayad sa mga project or pamasahe or uh, kung ano man pwede mong humingi ng tulong. Ang dami yung scholarships. Meron lang ako yung Yo. kwento, sandali lang. Tapos, Meron akong kausap ng estudyante. Oo. Ah, uh -huh. uh, nag -zo zoom kami, di ba? Kasi walang face-to-face mm -hmm. -face ngayon. So, nagkukurong kami ng mga konsultasyon. Nabanggit ko lang. Kasi, nag-flicker yung aming, ano, hindi steady uh, yung Yo. aming connection. Connection. Ano saan ka ba, Iha? Yes. Alam mo kung nasaan siya? Nasa Zamboanga. Wow. Layo. See? kayang mag eh, na nasa Sambuanga kami. Tapos yung kanyang paggamit ng Zoom, abay, kailangan mo din na bayaran yan. Kasi, lumalampas kami ng isang oras. Meron din namang period na libre lang ang Zoom, di ba? Eh, lumalampas. <clears throat> Sumari, one and a half hours. Kaya ngayon, isang oras na lang may yung mga uh, Zoom admin namin. Oo. Yeah. May bayad din. Pwede kang humingi ng uh, supporta diyan. A-applyan mo mula sa eskwela. Dahil uh, yeah. ang uh, administrasyon ng UP ay parang, sige, tulungan natin sila. Bakit hindi? Nakapasa na sila. Kaya mm -hmm. naman nila. wag natin pabayaan na ang pagkawalang pera o pagkawalang resources ay hadlang sa isang edukasyon. Damn. At ganun po yun sa buong gobyerno ko Yes po. Mm -hmm. Kaya wag natin sasayangin yung pagkakataon na yan ha, na makapag-aral. Talagang anam-namin uh, natin yan. No? Napaka-importante napaka yan para sa atin yan. No, mga... Okay. With that, attorney, maraming maraming salamat sa yung sa yung precious time no at kahit sabado eh sinasamahan mo kami dito sa sumbungan sana hindi tong huli at magkita tayo ulit sa sa near future para sa marami pang masaya, makabuluhan at uh, mm, ma-interesting na talaga yan dito po sa Sumbungan ng Bayan. Thank you so much, Attorney Rowy Daroy Morales ng UP College of Law. Magandang magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po, you're very much Ay Ayan. Thank you so much, Attorney. Bye-bye, Attorney. Salamat Ayan. po. Bye-bye. Bye-bye, Attorney. Ayan. Isa na namang very interesting afternoon kasama si Attorney Rowy Daroy Morales, no? Ha? Dito ya, dito nila, dito bukod sa programa niya syempre. Dito niya lang din siya mga kasama, no? At uh, maswerte kaya abangan niyo yung programa niya. Ha? Abangan niyo tong sumbungan ng bayan every Saturday day, para nga eh, kahit pa paano eh nakakalibring konsultasyon kayo. Hindi biro 'yun, ha? napakamahal ng kumonsulta sa abogado ngayon. Ah, hindi biro at uh, buti na lang mayroon tayong mga ganitong klase ng, ng uh, platform para mabigyan kayo ng pagkakataon na, na kumonsulta sa mga abogado. At hindi basta-basta ang mga abogadong ginigest natin dito sa sumbungan ng bayan, dekalibre, no? talagang ekspertong totoo. Kaya pag nagpayo yan, talagang pakinggan nyo dahil eh, hindi pero ang kanilang ipapayo. So, sana huwag kayong uh, magsawa sa pagkatangkilik ng sumungan ng bayan hanggang sa susunod na sapado. Huwag po kayong maalala. Kung hindi naman niya basa yung inyong mga questions, post lang po kayo, ha? Post lang po kayo sa sa Facebook page ng sumungan ng bayan po para mabasa natin yan in the near future. Bati-bati lang ako sa mga walang sawang nanonood, si Ana Yumero, si Peter Valimento, si Veselin Lariade, maraming salamat, si Peter De Jesus, Carl Oliver Espanyol, Prince Islim, Anthony Merano, uh, Bantay Corrupto, ayan, pangalan, si Annie Regalado, Rina Ramos, ayan, Marilyn Amantillo, maraming maraming salamat sa inyong mga tanong ha. Hanggang sa susunod nating uh, uh dito sa nag-iisang sumbungan ng bayan, di pa, oy tsaka yung mga gusto palang kumonsulta direkta online, Andiyan yung ating partner organization na uh, Ideas Incorporated, no? Pwede kayong dumiretso mag-message dun sa kanilang Tisha Tisha Facebook page. Yan, pwede kayo magtanong dyan. So kung, kung hindi nyo mahihintay yung next Saturday, pwede kayo magtanong dyan. Libre yan, okay? So sana po, eh, maging maayos ang inyong weekend. Enjoy nyo po yan. At uh, hanggang sa susunod na linggo, ako po inyong likod, Oscar Oida. At ito, nag-iisang sumbunga ng bayan, Libreng Payo Online. God bless!